Love is giving. Love is sacrificing. Love is losing. Ganun ang pagmamahal. Sa pamilya, may lalabas na may kapintasan, may kahinaan, may kayabangan, may kasakiman. Walang perpektong pamilya at samahan Kaya dapat sa bawat samahan, lalo na sa pamilya, may nagsasakripisyo talaga. May nag-a-adjust. May nagpaparaya o nagpapadaya. Yung kahit alam mong may katwiran ka, bibigay ka na lang, pwede naman Yung alam mong mas may karapatan ka, pauunahin mo na sila, pwede pa naman Yung alam mong mas tama ka, pero para wag nang lumaki yung problema, sige na lang, okay na. Mahirap po yun. Mahirap magparaya, mahirap magpadaya, pero kakayanin natin kapag may pagmamahal, pag-ibig sa puso natin. Pag-ibig, hindi sa sarili, kundi sa pamilya. Pag-ibig na palabas at hindi papasok.